panahon, ay ngayon, nagagawa na natin siya with the computerized operating system thank you to the information technology. But then, we cannot deny the fact na meron talagang disadvantages and advantages ng information technology sa ating buhay. Ang IT na kasi, it has penetrated almost every aspect of our daily lives from business to leisure and other activities, including the tourism industry. Ang laki-laki ng nagagawa niya para sa tourism industry. So ngayon, nandito tayo sa MTS para mag-interview tayo ng mga tao na maaari nating makalat ng information ano ba ang nalalaman nila tungkol sa disadvantages at advantages ng information technology sa tourism. So tara, mag-interview tayo. Tara guys, interviewin natin yung mga nagbibigay ng brochure. Hi ma'am! Good morning po! Good morning! Ako po si Joyce. What's your name? I'm Princess. Hi, yes. Princess. Okay. So ma'am, kayo po yung mga nag-distribute ng brochure. So, can we have at least 5 minutes of your time po ma'am? Sure. It's not 30. Okay lang. Ma'am, may pressure po kasi kami sa information technology na kailangan namin mag-interview ng mga persons about sa ano yung masasabi nila about the information technology? Is it a disadvantage or an advantage? And then, give one example. So, ma'am, can I have it first? Ano po ba ang information technology kayo? Ikaw na lang po, ma'am. Well, for us, since we're making reservations, it's an advantage because we use the global distribution system and it makes our work easier. Okay, ma'am. Thank you so much. And please visit the Nature Park and Resort Davao. So, thank you so much for your time, ma'am. Visit Eden Nature Park daw. Okay. Ayun, meron naman tayong another prospect. So, tara, interviewin natin siya. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, can I have 5 minutes of your time now po? Okay, sure. Okay, ma'am. Okay po. Ma'am, ako po si Joyce and I'm from the Information Technology class at the University of Mindanao. Ma'am, gusto lang po sana mag-interview about sa information technology. Is it an advantage or a disadvantage for you? And then, can you state why, ma'am? For me, information technology is an advantage. Why? Because first, the advantage is communication. Yes, ma'am. Second for me is entertainment. Communication, why? Because for now, as we observe, di ba maraming mga, ang iba dyan, may pamilya nga nandun sa ibang bansa. So communication, it really helps. Entertainment, of course, because especially youth, Yes. they use it like games, source of information also is very one of the advantage of information technology. Maybe there are some, but for me that's the very common advantage. So, para sa iyo, ma'am, malaki talaga ang tulong ng information technology Yes, sa buhay natin. malaki. So, thank you so much, ma'am, for your time. I'm Joyce po, ma'am. Ito pong video na ito, ipapalabas po ito sa classroom namin. Instant artist pa na, ma'am. Thank you so much! Oh, hello. Oh, nandito ako sa MTS ngayon eh. May project kasi kami. Sige, tatawagin na lang kita later, ha? Okay, thank you. So, hello! We're back. So, nandito tayo ngayon sa Blueberry Coffee kung saan maghahanap tayo ng interviewees para naman makakuha natin ang opinion nila about sa information technology. Tara! Hello ma'am, hello sir, good morning po. Ako po si Joyce and we have a project at the information technology. We have to interview people kung ano yung masasabi nila sa disadvantages and advantages of information technology. So, okay na po ba kahit 5 minutes lang po ng time nyo? Oh, sure. So, sino po mauuna? Halika. Okay, sir, so ano po masasabi mo sa information technology and its contribution sa society natin? Sa akin lang, malaki talagang naitutulong ang information technology that's like internet kasi nagbibigay ito ng maraming informasyon ng kahit anong bagay. Then pwede ka rin makabook online, for example, reservation, like plane ticket, then no hassle. Thank you, sir. So, ikaw po ma'am, ano ba masasabi mo? Para sa akin nakakatulong talaga, especially nag-online shop kasi ako. So, madali ko lang na market yung mga products kasi madali lang basta sa internet. Okay, so thank you po ma'am and sir. So, ito pong video namin is papalabas ko ito sa, namin sa classroom. So, kaway-kaway! Hello! So, thank you po.
Okay lang, Sir Chief, baka meron siyang mga sasabi about sa information technology. Hi, Sir Chief! Good morning! Chief, interview na sa teka, sir, ka na. Unsay mo maingon about sa advantage sa information technology? Kung natabang sa kay so mga emergency. Bawa na yung mga incident, mga tabo dun dali na sa mga identify, crime suspect. Bawa yung mga CCTV, sino lang concentrate, visible niya po ni kay naman niya po sa libre. Pero ang iba lang na kay monitor, wala pa sa libre. So mo lang gina-review ng mga tabo. Okay, sir, salamat kaayo sa imo ang time, sir. Instant artista, bigyan ng jacket! Dalawang customer na papalabas na po sila ng convenience center. So, i-interviewin natin sila about sa information technology. Hello, ma'am! Hello, sir! Good morning po. Can I have 5 minutes of your time lang po? Okay po, okay lang. So, ako po si Joyce and we have a project sa information technology po kasi na mag-i-interview po kami ng mga tao about sa disadvantage and advantage of information technology. So, okay lang po ba mahingi ko po yung opinion nyo individually? Okay, sir. Ikaw po, para sa'yo. Information technology is a disadvantage kasi yung mga bata ngayon is so exposed to pornography sites and it really made them aggressive and curious sa kanilang mga sexual lives, and minors nowadays get pregnant and it really affects their future. Okay, sir. Thank you. So, para po sa'yo, disadvantage po yung nabibigay ng information technology, especially sa minors. Okay, ma'am. Ikaw po, ano pong masasabi mo sa information technology? Para sa ako, karon nga mga panahon na, mga disadvantage mga ko para sa information technology kasi sa panahon ngayon, mga less labor na, mga less service na hindi na siya masyado kailangan ng mga tao kasi meron ng mga technology like sa panahon ngayon, sa ibang bansa, robot yung ginagamit nila. Yun para sa akin, disadvantage. Okay, so ma'am, sir, thank you po sa inyong time. Ito pong video na ito, ipapalabas po ito sa classroom namin. So, instant artista na po kayo. Congratulations! Information technology. Ang laki-laki na naitutulong nito sa buhay ng tao. So, galing sa mga na-interview ko, marami akong nakuha. Pero, mas marami akong nalaman na mas malaki pala ang advantages na naitudulot ng information technology sa buhay ng tao. Gaya na lamang ng mga pinagsabi nila na may communication, meron tayong source of information, and then makakabook tayo online, and then online shopping, and also yung GPS. So, yun, galing pa lang sa mga nasagap ko na information, malaki talaga ang tulong nito. But then, meron talagang disadvantage yung overdependence, kasi meron kasi mga tao na nagde-depend sila masyado sa information technology. Kaya lagi lang natin tandaan na ang kasobrahan sa lahat ng bagay ay hindi na yung nakakabuti. Kaya ang information technology, ginawa yun para mapaginhawa ang buhay natin, pero hindi naman sinasabi na maging tamad tayo. So, that would end my report for today. I am Mary Joyce Villanueva from Group Capion. Thank you for watching my video. I love you, Mama Chup Chup. It's the genius again. For the girls, one more time. Y'all me want you open like a clothespin. I make your breast stand up, I make your ass swing. My girl, just gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme. My girl, just gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme. Me a boom boom God, me no sky God, me no ground God. Me love God, 'cause me love pussy bad. God make woman woman drive man mad. Come make me take you on a boom boom chat. Girl from Trinidad and Baghdad. Girl from Mossad. Enough man now, no girl why them sad. Them here you get bun, that's why them glad. Feel girl you a slapper, have a boom flicker. Rock chick star, don't use a chick and chop. And if you never stand firm in a two with a spitter. Batman DJ, I no sing a like scissor. Straight across, she say oh me say bizarre. Ready start bro, she no know when me gear. She never know how many times me a look out from the first view. When the door close, nothing at the top.